kaganapan sa lupang sinilangan. Ang dating mapayapa na palitan ng kaguluhan. Araw-araw na lang may masamang mga balita. Hindi ko hinahangad na marinig ito't makita. At isa na rin itong gera sa Marawi. Imbis sa atin lang lugar, bakit hirap itong mabawi? At ang dami na ang nasawi dahil sa terorista. Ultimo ating sundalo ay nabawasan na sila at wala nang pinipili. Pati sa aming probinsya, patay ang mga pulis sa pagtatanggol nila. Ito ba ang pinapangarap nating lahat? Na iisang dugo ang tutulo at dumanak. Ang tangi kong hiling na sana ay mapahinto na ang gera at dimaan. Para wala ng problema na isulat ko ito para magkais at mamulat na tayo ay Pinoy sabay-sabay sa pag-angat. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo ay iisa, kaya magkaisa. Galit at puot, patayan sa silangan, sa halip ay magtulungan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo ay iisa, dapat magkaisa. Galit kalimutan, ibis na magmahalan, bakit di natin sila? Hindi gera sa Marawi ay yung Baguio sa Leyte. Wala silang makain, tubig at kuryente. Sariwa pa sa alaala nating karamihan. Hindi malilimutan ang mga kaganapan. Binomba ang simbahan sa Hulu-Sulu. Ni-rape ang dalaga, lapu-lapu sa Cebu si Christine Lee Silawan. Ginahasa Pinas lang, walang awang pinatay at bangkay itong iniwan ng dalagitang inosente. Walang kalaban-laban, hustisya ang hinahangad sa pamilya niyang naiwan. Ano na ang nangyari sa lupang sinilangan? Puro na lang patayan, dumadagdag sa kahirapan. At kailan pa kaya muling makakamtan ang pag-ibig at pagmamahal? Ngayon ay nasaan? Naisulat ko ito para sa mamamayan na muli nang ibalik ang kapayapaan sa ating bayan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo ay iisa, kaya magkaisa. Galit at puot, patayan sa silangan, sa halip ay magtulungan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo ay iisa, dapat magkaisa. Galit kalimutan, ibis na magmahalan, bakit di natin sila? Sa pagpasok ng taon ng 2020, merong di inaasahan na mga pangyayari. Forest fire sa Amazon, ito'y sinimulan matinding labanan nitong US at Iran. Pagsabog ng bulkang Taal, umabot na sa level 4. Residente nagsilikas ng dahil na rin sa ashfall. Nakapasok ang corona sa ating lupang sinilangan. Di bitbit ni Catriona, kundi galing sa Wuhan. Sumunod na binawian ang Black Mamba at Black Panther. Maging si Lloyd at Eman ang dakilang YouTube vlogger. Sa Lebanon nakunan malakihan na pagsabog. Gayon din sa Sulu, suicide bomber bumulabog. Diyos ko po, ano ito? Ang daming katanungan, ito ba'y katapusan na ng buong sanlibutan? At gayon pa man, kabutihan ay mananaig. Mas lalo pang titibay ang aming pananalig. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo ay iisa, kaya magkaisa. Galit at puot, patayan sa silangan, sa halip ay magtulungan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo ay iisa, dapat magkaisa. Galit kalimutan, ibis na magmahalan, bakit di natin simulan? Visayas, Mindanao, tayo ay iisa, kaya magkaisa. Galit at puot, patayan sa silangan, sa halip ay magtulungan. Luzon, Visayas, Mindanao, tayo ay iisa, dapat magkaisa. Galit kalimutan, imbis na magmahalan, bakit di natin simulan?